Hi guys! Welcome back again to my channel and again I'm with Mads. Yes, change outfit lang naman obviously, tsaka makeup then same pa rin, same day. Anyway, yan na nga, papakita namin yung aming Kikay kit. Yeah, at yung dala namin from Isabela to Manila. So, yeah. Kung ano na lang una kong mabunot. Sige. First, ito, syempre, kailangan may kilay lagi. Kilay is life. LA Girl Brow Kit. Yan ang aking pang kilay today. Girlfriend. Sa akin, ano po, Rimmel London. Black pang lashes. Social. Ganda lashes. Next naman is yung aking travel foundation, Super Betatin Fluid Foundation. Shade is fair. Ubus na rin to. Third tube ko na dito. Hi, call you Super Betatin. Please. Ikaw, ay. Sa akin, Ano po yan? Shiseido Brow Powder. Yeah. Ako ata nag-recommend sa kanya. Yes. Yeah. Next, ito, Nature Essentials Perfecting Loose Powder Translucent Light. Yan. Paubos na rin siya. Dupe to ng Benay Banana Luxury Powder. Sa akin, lipstick from Avon Matte Ruby Kiss. Dahil favorite kong red. Nasasanin mo siya. Sa susunod may channel na rin yan. Next, from Super Beauty again is their contouring kit. And favorite ko talaga to. Ito din yung lagi kong dinadala tuwing mag-travel. And then, kahit talaga sa Kikay kit, ito talaga. Ito naman, I'm hitting the pan na lalo na dun sa contour powder. Yours, man. Sa akin naman, Brow Gel from BYS. Blonde's Best Friend. Yan. Saan mo siya ginagamit, friend? Sa Brow. Oo nga, alangan. Tanga! Brow Gel. Next, ito, syempre, Maybelline New York The Nudes Palette. Dala ko siya. Yan yung ginamit ko sa eyes namin today. So, pack, ganun, te. And favorite ko din to. And ito, Shower Highlighter. Yeah. At ako na naman nag-recommend niyan. Yeah. Ayos. Recommender siya. Endorse. Bet na bet niya yung mga yan. Ito, ilalabas ko yung mga lipsticks na dala ko kasi isang brand lang. All from Nature Essentials, yung new formulation nila ng hydrating matte lipstick. And yung gamit ko ngayon is Sweet Charm and yung gamit niya is Gorgeous Georgia. Ayan, pakita mo. Oh, pak. Yan po. Ayan, oh, pak. Yan po. Sa akin naman, ito, Maybelline Power. Yan. For ano siya, for dry skin. Pero poreless. Poreless skin ang tawag sa kanya kasi parang wala siyang pores. Next is this Inglot Freedom System EMC Blush in 59 and ito yung shade niya. May konting shimmer. So, nakita. Yun. Okay. Next sa akin, LA Girl. Yan. Gel liner siya sa eyes. Yeah, pero Brown. Ginagamit ko din yung ganyan before as pang kilay. Siya rin na naman ang Ako na naman ang recommend. So ako ang BI. Then next, Misha Under Eye Brightener. Ang ganda to, sir. Sa akin, itong Mesha Organics. Yan na naman, influencer. Binigay ko sa kanya. Bet mo pala siya. Mabango yan eh. I-review ko niyan. Check niyo sa vlog. And then, last is this Benefit Roller Lash sample size. Yung nakuha ko sa Michelle V Selfie Casual Workshop. My last is Shallow Makeup na Tip Liner Pencil. So, yan guys. So, obviously yung kanyang more on natural lang. Everyday. Yung sa akin kasi, everyday ko na rin yung mga ganito. Nagko-contour. Mga next level na siya ng everyday. Medyo advanced lang sa natural level niya. Pero paunti-unti na siyang nagla-level up. Siya yan.
Thank you guys for watching. Please don't forget to subscribe on my channel. Thumbs up if you like this video. And don't forget to share this on your social networking sites. Bye! Bye!